Tinanuan ako. Ha? Yung manok ko, yung manok. Oh? Ngano na yung tinanuan? No judgmental kayo? Ha? Nagdawa ko na yung manok. Ngano na yung tinanuan ako ba? Oh? Tuloy, baka na, uy. Ngano man na? Bigla, dyan yung kilo. Kitagaan ka o wala ka ni kaon. Kung saan nabiyak ko kamanok ko, kulat ng kanon. Nami sabaw. Ayaw, dak. Hindi ko man.